Hello guys, welcome ka ma, uh, nga pala dito sa Buhay Panadero Pasensya na ngayon ako ng vlog Kasi wala akong maisip na content Bali, eh, may nagsuggest lang sa akin Gawa ko doon ng vlog Kung pa paano doon yung paggagawa ng cake ano, Bali, kasi kadalasan daw yung napapunod nila is sa YouTube Is yung English At yung kadalasan kasi ay eh, hindi naman po kadalasan naiintindihan intindihan Kagaya na po yung iba ay mga first timer dito sa blog na to ay sasuggest natin yung ay yung content natin ngayon ay eh, yung paggagawa ng ano ng, ng cake. Ito po ay basic lang na ingredients ng cake. Bali i-discuss natin kung ano yung mga uh, importanteng gawin asa saka yung hindi dapat gawin doon sa pagbe-bake po ng cake. For example kung kayo ay hindi pa naman po ganoon uh, kabihasa gumawa ng cake at uh, um uh, wala kayo idea uh, dito uh, to sa inyo para magkaroon po kayo ng idea. Uh, ngayon po uh, mag start tayo dun sa tinatawag na uh, mixing one ingredients saka po yung sa mixing two ingredients. 'Yung mixing 1 eh, sa ka mixing 2 kaya siya nagkaroon ng mixing 1 sa ka mixing 2 kasi pag po yung mga chipon cake yung gagawin niyo kailangan po yung pong pula ng itlog at yung puti ng itlog ay magkahiwalay po ano po kaya siya may mixing 1 sa ka may mixing 2 doon po sa mga bago pa lang na paggagawa ng cake uh, Doon po muna tayo mag-discuss sa uh, mixing 1. First po sana, bago po kayo mag, ano, magawa ng cake ay syempre, sundin nyo po rin po yung limang met, uh, five method ko na pagpaprocess ng pagbe-bake. Uh, una is yan nga po, iahanda nyo lahat yung mga ingredients nyo para sa mixing one. Tapos, iahanda nyo rin yung ingredients nyo para sa mixing two. Ngayon, syempre, ah uh, yung yung machine operator, yung mag mag mixing ano po tapos yung ikatlo yung molding yung pag mag pag molding po yung palagi kung gusto niyo ng square bilog o tatchulok syempre ayo nasa molding procedure po yon tapos yung pong ikaapat yung po yung tinatawag natin pagluluto ano tapos yung pong ano yung paghuhugas Mandang uli do sa first po na sa mixing one, pag na-prepare niyo po lahat yung mga ingredients, for example, is ah uh, meron na po kayong ah uh, mga ingredients, uh, cake flour, um, baking powder, baking soda, asin, oil, saka sugar, ah uh, and then egg. Yun lang po kadalasa kadala, so yung basic ingredients ng inyong chipon cake or either na kung gusto nyo pong lagyan ng vanilla tapos uh, ibang flavor as a uh, coffee flavor tapos uh, ube kahit ano pong gusto nyo inalagay nyo po yung flavoring doon sa mixing one ano po, ako po kasi pag gumagawa ako ng cake ano una ko nilalagay yung cake flour yung mga mga dry ano dry tapos uh, o nga pala take note pero wala lang tubig yon or tubig tapos ano lagi ko lahat yung dry na ingredients pag nailagay ko na lahat yung mga dry na ingredients ibig sabihin ng dry yung mga harina baking powder baking soda sukal asin yan po yung mga tinatawag natin mga dry ngayon po yan saka ko po ilalagay yung tubig tapos yung oil yung vanilla. Kung ano yung flavor na gusto nito. Ngayon, saka ko po siya gagamitan ng spatula. Spatula po yung ginagamit ko. Hindi po ko gumagamit nung, nung mixer, yung whisk po. Kasi kadalasan po kasi, once so kayo ay hindi marunong na ma magtansya nung inyong ah, mixing one, kadalasan po kasi na-encounter ko noon, nung ako yung una pa lang, na na overmix ako dun sa mixing one kaya ngayon naging result ng cake ay iba pangit kasi yung mixing one ko parang naging uh, naging dough na yung cake imbes na maging ano lang siya parang cream lang naging dough na overmix na siya kaya kadalasan portion na lang ginagamit ko yun na lang pong uh, spatula inahalo ko na lang siya ganyan po hindi ko naman kailangan ng gamitin yon yung yung whisk para do sa egg beater halo lang po ngayon kasi pag po kasi na nasobrahan ng halo ganoon nga po nangyayari imbes na maging cream ang itsura niya hindi po nagiging para siyang do nagiging dough siya na para nabuo na siya ganoon. basa pa rin siya pero siya yung pinakamalambot na kategori ng do para siyang basa pag ho ang mangyayari po doon sa tinapay nyo para magiging, uh, sa cake ninyo, magiging parang ano, puto kutsinta. <laughs> ganun ang mangyayari. Ngayon, pag na mix nyo na po yun, uh, ilagay nyo lang po sa isang tabi. Ngayon, gamit po yung mixer nyo, hand mixer ninyo, eh, ilagay nyo po yung egg white doon sa mixing tool. Po, ngayon, yung ingredients sa mixing to, yung, siyempre, may egg white, may cream of tartar, sa yung sugar. Para po sa akin, ang cream of tartar, yan po ay parang improver siya ng egg white para yung pagkalansa Nung yung ah uh, tint ng cake, yung egg white mawala, tapos medyo matindig yung pagka-egg white niya, hindi basta-basta bumabagsak. O pag niluto nyo, hindi basta-basta siya sumisingaw. Meron kasing cake na once po, pagkalabas ng oven, sumisingaw na siya, gumagano siya. Ano? Ngayon, pwede rin walang cream of tartar. Ano? Depende po yun sa inyo Paano nyo gagamitin Para sa akin, improver siya ng egg white Pagpatanggal ng lansa, ganyan Ngayon, Ah, uh, pag kayo maggamit ng egg white o yung sa mixing na po kayo, ah, uh, syempre, slow hanggang pabilis. Pag nakita nyo po na medyo nagbabubbles yung inyong egg white, ilagay nyo yung cream of tartar, sumunod yung sugar. Ilagay nyo po yung sugar uti-uti hanggang sa mahalo siya once na ang yung texture ng egg white ay nagiging para siyang icing na yung parang tumitigas siya tumitigas siya tapos nagiging doble yung kanyang um, dami at pag tinat inangat mo nga yung ano yung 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 whisk mo ay nakatindig yung egg white yun po yung um, ibig sabihin ay okay na at pwede na yung iyong egg white. Ngayon, eto naman kadalasan na nangyayari. May tanong kasi minsan, Sir, paano po kung yung egg white ko ay nalagyan ng egg yolk? May tendency na kahit anong pilit mo o kahit anong bit mo dun sa iyong egg white, hindi po lalaki o hindi nagiging doble. Para siyang puputi siya, pero hindi siya ganun kagaya nung parang icing ang itsura. Yun po yung mga sinyales na huwag mo na ituloy yung cake mo kasi masisira lang po yun. Or either kumuha ka na lang ulit ng panibagong egg white. ana po? Tapos, ganito na yan. Once po ngayon ay meron ng egg white, saka na-mix nyo na rin yung, yung egg yolk. Ngayon, mag, walang po kayo ng konti muna na ilalagay ninyo doon sa egg yolk, doon sa mixing one mga siguro mga dalawang spatula para ho uh, haluin nyo yung egg white dahan-dahan lang po kaya po kasi hindi siya inilagay lahat kasi may tendency ho na once ho na sobra sa halo yung ating uh, egg white kadalasan no imbis na siya ay uh, pla, ploppy, sa kayo punch is punchy eh nawawala po yung kasi nga po is uh, parang no overmix na siya sumisingaw na yung pagka ano niya pagka, pagka alsa niya ano yun lang po kasi yung kadalasan na gumaganda yung cake at nagiging para siyang sponge na panghugas ng pinggang kasi nga gawa nga nung pinaalas nyo yung egg white kahit po wala ko yung baking powder pwede ko kayong makagawa ng mga mamon o kahit anong cake basta po maganda po yung pagkakagawa ng inyong egg white ngayon, ah, doon po tayo mapupunta sa paglalagay po ng ano, nung, doon sa tray. Ngayon, make sure lang o oh, yung ingredients na ginawa ninyo ay eksakto doon sa tray na paglalagay ninyo. O kung may sumobra naman, kailangan minakanda kayo yung mga mapping tray. Ngayon, wasuyo na inilagay, bago nyo po ilagay yung doon sa tray, kailangan, ah, kung wala ho kayong Uh, baking sheet o yung baking paper uh, lagyan nyo po ng oil yung pong o yung butter o margarine shortening yung yung pan as uh, tapos po lagyan nyo siya ng harina tapos tanggalin niyo yung sumobrang harina siya so, yun na yung pinaka ano nyo, uh, baking paper ngayon kung meron na mo yung baking paper mas maganda rin po mas maganda yan. ngayon uh, bago niyo po ilagay make sure na alam nyo na matatanggal nyo yung cake ng maayos kasi kadalasan baka bakit ang pagkakalagay nyo tapos pag taktak nyo ng cake pag angat ninyo yung yung pong cake ninyo wala na pong gitna ano wala na po siyang gitna kasi nga dumikit na siya dun sa ano ang bumagsak lang yung pinakaibabaw ngayon yun yung tip ko dun ano sa kabila sa paglalagay dun sa molding tapos naman doon sa baking, make sure pag namit meet yung tamang init at binibake niyo na siya do sa ano sa oven. Bago niyo siya buksan, uh, make sure na naka 20 minutes na siya o 25 minutes na, na nakasalang dun sa oven. Bago niyo buksan yung oven. Bago niyo i-check kung siya ay okay o hindi. Kasi yung kagandahan nung kasi noon, naka-sponge na po yung nakaalsa na po yung ano niyo, yung cake ninyo. Kasi waso ibinuksan nyo nang wala pa dun sa tamang uh, pagkaluto, eh babagsak po yan. Ano po? Kaya kailangan mga 25 minutes. Ayan po. Kailangan bago nyo siya buksan. Bago nyo i-check. Tapos pag naka 25 minutes na kayo, medyo mag-reduce na po kayo ng init. Kung sa 170, uh, gawin nyo ng 160 ganyan. Kasi... Lalo na pag konti lang yung salang nyo, may tendency na masunog siya. Tapos, um, para malaman niya siya kung siya ay luto na, gumawit, gumamit kayo ng steak o barbecue steak o kahit anong steak, basta malinis, itusokin niyo yung gitna. Common naman po yun eh. Pag tinusok niyo yung gitna at uh, ang umangat, ay may dumikit, ibig sabihin, hilaw pa siya. Ngayon, kung wala na at malinis na yung stick, pagtusok nyo, tapos pagtanggal nyo, malinis na, ibig sabihin, it means na okay na yung cake ninyo. Ah, luto na siya. Ngayon, ah, palamigin nyo ng konti, mga 10 minutes, tapos saka nyo sa tanggalin sa pan. Ano po? Bali, yun lang yung may share ko tungkol sa paggawa ng chiffon cake o sponge cake na na topic natin ngayon. Kasi minsan daw na lilito yung iba. Ano ba yung sponge cake? Sponge cake iba iba daw yung sa ano sa ibang chiffon cake. Basta who sponge yung guma, lumalambot Kaya nga siya sponge cake eh. Para siyang sponge na pangugas ng pinggan Ibig sabihin, pag ah, uh, pinindot-pindot mo siya, mo balik-balik. Ano? Pag hindi na ako bumalik, hindi na po sponge cake ang tawag doon. Ano po? Bali, yun lang po yung masyashare ko knowledge sa inyo. Sana medyo nakatulong sa inyo. Yung mga hindi masyado uh, maka-gets doon sa mga ibang gumagawa ng YouTube sa internet na English yung kanilang proseso. Ano po? Yun lang po. Sana... Uh makauwi na ako at makapaggawa na tayo doon sa Pilipinas sa bakery ng ating mga may share na kaalaman o pang negosyo. Maraming salamat po. <laughs>